Mga lalab, for today's video mga lalab, uh, naiyak lang ako kasi mga lalab, yung alaga kong pusa mga lalab ay pinaliguan ko pa siya kanina. Una pa lang ginawa ko mga lalab, ginupitan ko muna siya ng kanyang balahibo, tapos pinaliguan ko, tapos pinakain ko siya. Tapos mga lalab, siguro after 30 minutes mga lalab, yung alaga ko mga lalab ay biglang nangisay, namatay siya mga lalab. Yung alaga kong pusa na si Maui Boy, ayan. Yung alaga ko na yun mga lalab, ako nagpalaki nung dati nung nasa abroad ako mga lalab, baby pa yun mga lalab, ganun pa lang siya, oh. Tapos hanggang sa mapalaki ko mga lalab, 7 years ako sa UAE, inalagaan ko yun. Siya lang yung lagi kong kasama, lalo na pag nalulungkot ako. Yun ang nagpapasaya sa akin kasi alam niyo naman sa abroad ay malungkot. Kaya pag uwi ko ng Pinas mga lalab, sinama ko siya kasi naaawa naman ako. So ngayon mga lalab, nawala na siya. Nagtatanong sa may kapal kung ba't ako Mawid! Sabi ka dyan, bakala ko kasi ito maling mga kuniya. Bye-bye, Mimi. Maui. Bye-bye na Maui. Ilan na natin yung Bye-bye Maui. Bye-bye Maui. Maui, bye-bye. Nagpaligo ka pa ah. Mami. Bye Maui.